Nung nakaraang episode ng aking iniidolong mga taga-Harabas, na-miss ako dun sa linuto nilang recipe ng tilapia. Medyo kakaiba, kaya sabi ko magaya nga. Kasi kadalasan pag tilapia, ang recipe lang sinanglay sa aming mga Bicolano, prinito o binalutan ng foil, nilagyan ng mga sangkap o kaya naman pinaksiw. Pero yung aking mga iniidolo ay ginawang Bicol Express yung tilapia nila. Kaya sa episode na to mga katribo, susubukan natin yung ginawa nilang recipe sa tilapia, ang Bicol Express sa tilapia. Titikman natin kung talagang masarap. Kaya dyan lamang kayo, maya maya mag-uumpisa na tayo. Pero bago tayo mag-umpisa mga katribo, ako'y magpapaalala lamang sa mga napadaan at napasilip lamang dyan sa ating munting channel. Please pakisubscribe nyo naman po ang aking munting channel para lagi kayong updated sa aking mga bagong upload. Tara, samahan nyo akong lutuin ito. Prituhin na nga natin mga katribo itong ating tilapia. Ayan o. Mainit na mainit ang mantika. Sakto lang yan. Balik-tali na natin mga katribo. Gamsik. Luto na ito mga katribo. Hanguin na natin. Ito na ang ating prinitong tilapia. Tara, mag-isa na tayo. Dito sa ating pinagprituhan, init ulit tayo ng mantika. Sira natin itong ating bawang. Sabay na natin itong ating sibuyas. Baka magtampo. Kasama na natin yung ating kaunting sili. Siling pula at saka siling green. Kapag luto na ang ating mga sangkap, lagyan na natin itong ating alamang na pula. Sakto lang yan. Pag naluto-luto na yung alamang, lagay na natin itong ating mga tilapia. Isunod na rin natin itong ating gata, kakang gata. Hintayin lang natin siyang maiga-iga mga katribo. Luto na ito mga katribo. Okay na rin ang lasa nito. Nagmamanti-mantika na. Ihain na natin yan mga katribo. Tara. Ito na mga katribo yung linuto nating
Bicol Express na tilapia. Titikman na natin mga katribo. Tunay nga. Tunay ang sarap mga katribo. Pero hindi ko na ipapakita sa inyo mga katribo kung paano ko mukbangan ito dahil may nagko-concert sa labas. Maingay. Maraming salamat po mga katribo sa panonood. Hanggang sa susunod po muli. Diyos magulos po sa Indogabos.